Hello! Magandang morning and welcome to my YouTube channel. For today's video for the person, so ayan, nag-live po ako sa, ayan, promote ko lang po yung apps na Pupu. Yan, hindi po siya Pupu na ano, Pupu is Pupu Live, ayan. Kumikita po kayo dyan sa mga nice po. Mag-download dito, i-comment nyo lang po ako para ko po i-guide kayo. Ayan. For today's video is my morning is ano? Nag-vlog nyo guys. Ayan. So, nag-order ako sa Lazada ng Champorado. Galing ha? Ayan, for the person po, shout out po sa inyo. Oh. Ayan, dumating na po ang aking inihintay na Champorado. Light ito. Light. Yuri ba? 3,000. 3,000 per hand. Wait. Yan na, kaya natusok dito ka na namin, maharap mo ko. Oo. Ayun, ang laki po ng bill namin, 3,437. Galing ha? Hello. For the first one, ayan. Galing. Napakonag. Ayan, ayan. May nag-order pa ako ng Champorado worth of 30 pesos. Dito lang po sa amin, sa Fiesta. Ayan, good packaging po siya dahil nakaiwalay po yung gatas. Ito po yung gatas at saka ito yung lugaw na Champorados. Ayan, so ayan. Ayan. This Champorados. Ayan, for the person na gusto na mahilig kumain ito, shout out! Malulurong kita ini nga apps. Ayan, dahil ako, anong dahil? Wala ako. Dahil ako, ang daming gatas ha, kargadya gatas. Oh, shit. Come on. I'm coming. Gagana! Kadadang bayan ko mga gatas. Napaluban nga lang. Ayan. So, kain po tayo ng Champorado. So, for today's video is mukbang po tayo ng Champorados. Enkargado na yung gatas. Dekarada mo ba yung gatas? Tag-30 inihiya. Dito sa summer, tag-5 lang ini. Pero masabaw. Diri malap. Kung niya malapot. Maupa niya kahimo. Karisyo ba niyo? Malapot pa niya pagabayan ko. Pilit na biko. Malagay. So, ayan. Mukbang po tayo ng Champorados. Ayan, ilayo natin yung kasabit house. Kasi dito na kaum po, Miss AG. Ay, din enjoy ka. Hindi na makasok. Sanay kayo mawag po. Ay, makasok. For today's video is mukbang pa ako ng Champorados. Thumbnail. Yan, baka nagpapausa na, napapausa? Baka na, ka mo napapausa? Napapausa? Ngayon
nagbablog po ako, and then ayan po yung live ko sa Pupu. Sa mga nais po mag-download ng apps ng Pupu, ayan, kontakin nyo lang po si Miss Maraza. Ayan, siya po nag-invite sa akin sa apps na ito. Alam nyo ba, in just 1 week, nakasahod na ako. Ayan, legit po siya. Hindi po siya very scam. Ayan. Kung gusto nyo pong sumali, kung gusto nyo mag-download, ayan, PM nyo po ako or si Miss Marasa para i-guide kayo. Ayan. Sure. I-promote. Ayan po yung live natin para makita natin for today's video. Ayan, naka-live ako habang nag-vlog. Kailangan maniguro kita iniyakit para agad. Dito sa Pupu, para kumita ka, kailangan masipag ka mag-live. Ayan, everyday may mga task siya na gagawin mo. Kailangan mo siyang makuha yon kasi yun nga, task nga siya everyday. Di ba, Miss Maraza? So now, ayan. So, sa mga please po, double racket po ako for today's video mga person because syempre taghirap ngayon, mahirap kumita ng pira. Pira? Kailangan natin mag-live sa Pupu and then kailangan din natin mag-vlog sa YouTube. Galing ha? So ayan mga kapupu or mga kabikats dyan or sa mga tawi shop, mga ano pa man na nagkikita, ayan, i-subscribe nyo po ako sa aking YouTube channel na Baklang Waray. So ayan, ano sex banggol lang hindi nagkukuha. Kaon paniguro. Ayan, again. Ayan, again. Kasi wala na akong ma-upload na video or ma-update sa aking YouTube. Kaya yung aking for today's video is mukbang and pagla-live sa Pupu. Ayan. Ayan, shawi po. Ari, shawi, mega star. Get out! Ayan, it means shout out po sa inyong lahat. Ayan. Energetic ko po today's video. Kaon kita or Champorados. Ito, postura. Lulo mo kasi. Ito kayo ipipipipip ko sis. Baru mo yun. Ito. Ako na kayo pa ko. Diba? Ganun kadali kumain ng champorado. So ayan, tapos napatubos na po ang ating champorados. Ayan mga bags, maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli na rin pagkikita. Pagong-pagong. Ako ang iyong Baklang Waray na nagsasabi. Bye-bye! Ano ka na?